Where's that? Double sided band. Ang gantimpalang tinatamaan bukas ng Wow po! last 2,000 piso para sa ating Hello! At sa Sabado, isang wakaste. Refrigerator. Ang Yan guys, nandito kami sa Periaan dito sa gitna ng bundok. Yan yung ano. Yan dito tayo. Kira mo dyan nga. Biking. bilang kami ng bola na sa linya. Mohamed Abatayo. Sorry tayo ng Philippines. Sakay daw siya mamaya pero wala pang kasama. Jollibee. Hello. Hello. Sino ka na ha? Sabi kami sa inyo kami mga sinita ito ay kayo ng ating pinamamalisan na kaparin mga naman doktors. Ang doktors na naman sa doktor. Dahil po ng bola. Kayo na o mga bataw ng kaya donation. Hindi mo gano'n nakaplate. Bakit katawa mo din na lang kahit di pa alata ako? Bakit katawa din na lang iba pa alata? Pat! Yeng! Pat! Uy! Nakakasala to? Yan guys, 20 per siya. Agay. Agay tayo? Tama ka kayo dapat double. Mahal may kasi. Kabalan? Kabalan may tutok? No, ano to no makompleto atin yung mga Mga nakasda kayo sa tingin langit sa inyo kung naman kalsigil lang kapay pa rin ang ating pinamamarisa na unahan pa rin makalimantan tos. Mga Perez ball, unang bola tayo mga kalsigil. Panama ko ata. Ito pa. Teddy bear. Kaya pa. Kaya. Akin na Perez, bola ng bola. Nasa linya. O hanay tapat tayo. Nasa linya tayo ng I-26. Number 26 sa the line of I-26. Nakakasta
Bilang kasunod na bola nasa linya o hanay tapat tayo ng I again, 21. Number 21 sa tapat, ulit tayo ng I, 21. Takos. Nasa linya o hanay tapat tayo. Nasa linya tayo ng O doble sa is. Number 66 sa tapat, ulit tayo ng O dinoble ang sa is. Bilang karagdagang bola nasa linya o hanay tapat tayo ng P, 14. Number 14 sa tapat, ulit tayo ng P. Akin na last 2 games. Dala po tayo mga kasugi. Ilan ba ang limang bola nasa linya o hanay tapat tayo ng B again? 3 Pilato. Number 3 huling bola ang tinawag. May tumawag po ng bingo. 3 hihirip po siya ato eh. Black 47. Akin nakatala na kasali sa B 3, 14. Sa I 21, 26. Sa U 6, 26. Ikaw din? Akin good bingo. 7. Akin last game mga Ano sugi. kaya yun? Panibagong tayo ulit tayo mga panibagong bola. Dahil mga lapang karton dyan para sa ating blackout bingo, pwede kayo bumili sa halagang 30 pesos mga kasugi ang isang pirasong karton. Yan naman po ang gating palang tinatamalin nyo, isang electric fan at plus 1.5 para sa ating rolling jackpot. Paren. Bakan mo. Sa halagang 30 pesos lang yan mga kasugi. At bukas naman ang gabi. Katalan. Ayan, bukas ng gabi ang mga kasugi ang blackout bingo natin. Double sided fan. Ang ganting palang tinatamaan bukas ng gabi. Wow po! Plus 2,000 piso para sa ating Hello! At sa Sabado, isang wakaste. Refrigerator. Ang ganting tinatamaan plus 10,000 para sa ating rolling jackpot sa halagang isang karton. Oy! Oy! Talo lang ano. Amo na! Buwatan. 11! 8 lang! Ay! Awanan! Ha? Ah, pero itutuloy niya yon. Oh, itutuloy mo daw yon. Okay na kasi dyan is na last game na lang tayo makasugi. Pagkatapos ng isang bola, tutukunan na po tayo sa ating blackout bingo tayo. 12. Paris bola ng bola. Nasa linya. O hanay tapat tayo ng I. O 25. 25. Number 25. Sa tapat talaga tayo ng I. 2. Ang kasama yung Dabay sa ata. 15. Dapat. Bilang kasunod na bola, Ano nasa yun? linya tayo ng N. sige. 40. Sarado. Sabi mo si Papa, dalawa kayo. 16. Number 40. Sa tapat talaga tayo ng N. Boom. Akin na bilang pangatong bola, nasa linya. O hanay tapat tayo. Nasa linya tayo ng O. Design lang sa amo. Sa stress. Design lang sa amo. Number 63 at the line of O sa stress. Ah. Yun sana. Oh, yung Bilang pag karagdagang bola, sana. nasa linya. Pag O hanay na-train. tapat tayo ng B. Ayan o yung red. Number Oo. 10 sa tapat ulit tayo ng B. Jess Sarato. Nasa linya o hanay tapat tayo. Nasa linya tayo ng I. 28. Number 28 sa tapat ulit tayo ng I. 28. Saan guys, wala tayong mintis. 20 pesos po. Again. Bakit ako si Jack? Wala pa. Nasa linya o hanay tapat tayo.
Nasa linya tayo ng G. Yan guys, dito tayo. Sarado. Tapos ano kayo na eh? Huling bola ang tinawas. Ang tumawag ng Big Black. Nandun sa ba? Black 38 at saka Black 47, Black. Black 15 at saka Black 44. Ay, nakapat po sila, babasahin ko. Salagin tayo ng BGs sa I, 25-28 sa N, 40 sa G, 50 sa O, sa Stress. Okay, good bingo, apat sila sa baba. Okay, blackout bingo tayo mga kasunod. 20 lang po. Yan, mga lakad po para sa ating blackout bingo, halagang 30 pesos sila. Pirasong karton. Hindi na kita mo. Yan, mga wala pa katatawa sa ating blackout. Wala daw maawat din mabalikas dyan. Naman mga kasunod, ang isang pirasong karton. Isang electric pa ng gating pa lang tinatamaan ninyo mga kasunod. Plus 1.5 para sa ating rolling jackpot. Palada mo. Wala. Fastball. Very good. Hirap guys. Tara na. Wala. Nga ba aja premyo dyan si Palco kasi lang maganda premyo na dyan si Palco. Tapos din na magtayo pero. Ay, loko. Hawiin ko lang yung pera ko doon sa linggo. Pero ako nagkaya ka na yan. Hindi pa. Diyan ka na. Ito sa'yo. Oh, maybe. Yes. Kala ko mag-detect yun. Hindi? Madetect ka dapat duwang nga bigas yan. Ay, pag-gano'n. Ako naman to, baka. Yan ang tech triple. Ate, tinetech triple. Mobile tayo. Jackpot! Patay kang bata ka ngayon. Jackpot! Okay, 200. Tama 1 6. Ha! Tagal-tagal ni.
Tapos na. Tapos na. Tapos na. Ha? Paano? Ganun? Tara na nga, tara na. Galing naman. Ito yung Ryan na. Paano? Tara na. Paano? Pakita mo Sana? ka? Ulit nga. Ulit. Di niya nakita. Eh? So yun guys, pauwi na kami. 10 o'clock na. Magsasara na din sila. Bali, medyo malayo pang uuwian namin. Bali, nasa gitna ng bundok to guys. Napalibutan ng bundok. Hindi mo makita kasi Sa ganun. Nueva Vizcaya. Ayun, madilim na dito. So yun guys, see you next video. Ingat, God bless.